Hey. Tapila. Ay, sama. Sa may muha, Simon. Nga, tambayan, turong-turong, swaki. Timuha pag sugba, o, dali-dali. I-introduce na yan sa mga isa. O, dali-dali, lamin is sugbaon, un-unon, atong limpyuhan da ano gusto ka, ah. Yes. Ito sa isa na Kani, dali-dali, kani bakay, tamarong, na, sagol na. Ano, dadali, managiging na. Bawa, mangutana ka kung sa nga isda ang madali-dali. Kani, dali-dali. Patapang mo ta GC, ano yung GC, ano di ay? Promise, lahat ako video GC. Oh, ang mukha. Video ako. Tulen! Ay, mandiyan? Smile, puti. Tayo na ba na mo? Smile, sa bukak-hak, ba dyan ni? Smile, ulyukan eh. Ubot, ulyukan. Yan o, pagkapulis dito eh. O, ingon na niya ako ang style. Style, ako ara po na kay lain-lain man ni style sa uban. Isda? Pambanong. Kapila kilo? 380. Ano na? Pampap. Pampanong. Oh, kanang bagungon. Bagungon. Ha? Eh. Oh. Yeah. Ito nga isa mama niya, malasugit no? Oh, malasugib, Marlen tuna. Pretty girl. Ate. Happy birthday. Ano sa tanig? Ano nga nini? Ano sa tanig? Ano gani? Hindi tawag niya na? Ang sa'yo niya na. Ano sa tek? Palangitan. Pangangitan. Ano ba? Wala. So right guys, mayong hapon sa tanan sa karon di magkaroon sa Dao no, public market no. So dagan kay display mga labas na isda no, makita mo sa video no, mga kinalabasan pero presyo mahal kayo. Pati na sa presyo no. So kasi tagaran mo bisita sa public market sa Dao no, dagan kay mga labas na isda, mga presko sama niya, presko ads. Laag mo ring public market sa Dao. Okay sa dool sa Taglaran. Pwede mo ito mangumpra mga isda. Kasi kung saan isda, makitaan yan to. Pero siya din yung makitaan.